Welcome back again sa aking YouTube channel. My name is Dennis Iloco. For Drop it. today's video po, magpumukong po tayo. Meron po tayong pansit canton at pizza po. Sa lahat po ng mga bago sa aking channel, don't forget to like, share, comment, and subscribe. At huwag pong kalimutang i-hit ang notification bell para update po kayo lagi sa aking mga videos. Ayan po, mag-umpisa na po tayo. Kung patiin lahat po ng mga kaibigan, lahat po ng mga nakakilala sa akin, sa lahat ng mga nanonood, maraming salamat po sa lahat ng support na binibigay niyo sa akin. Taos puso po ako nagpapasalamat, maraming salamat po. Maraming salamat din po sa nag-comment po sa aking Facebook na pipili po ako ng 10 tao na nagtanong sa akin at sagutin ko po maya-maya pagkatapos natin magmukbang, pagkatapos po natin kumain. So, sasagutin ko po lahat ng mga tanong niyo doon sa ayan po, magsimula na po tayo kumain dahil medyo gutom na din po ako. Tara po, samahan niyo po ako. Tara, kain po tayo. Ano tayong pansit canton. Maraming salamat pala po sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Parang celebration na rin po ito sa aking for being monetized channel po. Ngayon po 1,200 20 subscribers na po ako. Ang reach po yung comments po doon na 4,000 WH. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa suporta at wala na binibigay niyo sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Lalo na po sa aking team, sa team TGMS na siya po sumusuporta at hindi po nila ako pinabayaan hanggang sa monetize po ako. Kaya lubos po ang aking pasasalamat kay Mami TGMS at sa lahat po ng aking mga kapatid sa team TGMS. Para sa atin po ang maraming salamat po sa inyo lahat. Kain po tayo.
Ay, sarap po ng pansit. Ayan po guys. Sarap naman. Hello po, shoutout po sa aking pinsan, si Giselle Ilaga Noche. Hello, shoutout po, shoutout sa iyo na pinsan. Meron po siyang tanong sa akin, bakit ko daw po naisipang mag-vlog? Paano ko nga ba naisipang mag-vlog? Bakit ko naisipang mag-vlog? Naisipang mag-vlog dahil naiinip ako sa bahay. Parang kaya nung nag-lockdown, hindi na ako sa bahay, wala akong magawa. Parang ginawa ko na siyang libangan na yung pag-vlog. Kasi nag-enjoy na ako, habang tumatagal nag-enjoy na ako nag-enjoy na ako sa akin na naging masaya na ako na ay ganito pala mag-YouTube, parang anong masama siguro kung subukan ko. Ayun, at saka yung mga napapanood ko ng mga YouTuber na talagang kumikita din na sa YouTube, why not na ba't hindi ko rin subukan na mag-upload ng mga video, ganun din, yung inspiring ng mga tao na kahit kahit ordinary yung tao na nangarap na maging YouTuber. Kaya ako naisip din na mag-YouTube. Shoutout sa iyo, pinsan. Maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel. At shoutout din sa iyo, Sir Marvin Padilla Monteroso. Shoutout po sa iyo, Sir Marvin. Meron po siyang tanong sa akin sa Facebook. Paano mo launch yung YouTube channel mo na monetize? Despite na di ka naman celebrity, yung strength para i-push kahit nung una, konti pa lang yung subscribers mo. Siguro, launch ko yung pagiging monetize channel ko siguro dahil sa aking sipag, tsaka sakripisyo, yung mapuyat ganun. At dahil na rin siguro sa mga kaibigan ko, mga nakilala ko sa YouTube, na silang tumutulong sa akin, sa kagaya kong small YouTuber para ma-monetize. Nung una, hindi ko alam kung may manonood sa akin mga video kasi hindi naman ako celebrity. Pero try lang ng try, sumubok lang ako sumubok hanggang sa wala namang mawawala akong susubukan yung may manonood, wala akong meron, okay lang. Kaya siguro yung strength, siguro dahil sa mga kaibigan ko na nandiyan na tayo i-push na tuloy-tuloy na natin yung ganito na tayo Kasi sayang din naman kung itigil ko naman yung kahit nung maliit pa lang aking subscribers, kung itigil ko man, hindi naman lagi siya, hindi siya lalaki.
titigil ko yung siguro kumuha din ako ng lakas sa aking pamilya, lalo na pamilya din ako, naghahanap din ako ng extra income, at the same time nag-enjoy din naman ako, at marami ako na-inspire na tao na ay, kaya din pala ni Dennis na mag-vlog. Parang gusto ko rin po maka-inspire ng tao. Ayun po, sa Marlon, sana po, kasi ako kayo sa tanong sasagot ko sa inyo, shoutout ko sa iyo. Meron na po dito si Sir BJ Digala, yan, aking tropa. Yan, tanong po siya sa akin. Pag ba ang langaw, namatay na lang awin ulit. Hindi ko alam siguro. Siguro parang ano ka ba? Sige, langaw din yun lang. Hindi ko alam kung lalangawin nga ba talaga yung langaw. Ayun, shoutout sa'yo BJ Digala. Hello Johan, Prinsipe, shoutout sa'yo. Ang tanong niya po sa akin, bakit ka nag-YouTube? Ano magandang naibulot sa'yo ng pag-vlog? Meron ba itong good and bad effect? Yun nga, siguro kaya ako nag-YouTube siguro dahil dati nainip ako lockdown. Parang trip-trip ko lang. Din pero simple na nag-enjoy na naman din ako. Siguro dahil sa mga napapanood ko ng mga YouTuber na talagang kumikita rin talaga sa YouTube. Siguro yun din siguro naging dahilan ko para mag-vlog ako at subukan ko mag-vlog. May maganda bang naigulot sa'yo ang pag-vlog? Oo, meron. Dahil parang nagusto yung aking pagiging mahiyain. Yun, na-improve na dati hindi ako sanay humarap sa camera. Ayun, siyempre, lumakas na ako kumain. Dahil siyempre mga yung natin, content natin. Ngayon, parang nagugusto na rin ako yung mga hindi ko nakakain dati, parang ngayon, yun, parang nakakain ko natin. Dahil sa, ito po yung tanong niya sa akin, gaano ka na-stress sa yung channel mo nung hindi ka monetize. Hindi naman ako na-stress, parang kasi okay lang naman sa akin kung kasi libangan ko lang naman yung pag-YouTube eh. Kung sakali na, kasi may trabaho ako, kung sakali na dumami yung aking subscribers, okay lang kung hindi, kung may manood, okay lang din. Ngayon lang ate, sana sagot ko yung tanong mo. Ate may karami lumagda. Ayan, ito lang po dito si Hello na Jean Paradela Pampolme. Mahaba na pangalan mo. Minsan bakit ang pogi mo? Hindi ko rin po. Tanong ko sa nanay at sa tatay ko. Ayan, shoutout din sa'yo, Cherilyn Dimesa, yan. Yan, kaibigan ko po yun sa pag-use mo na po mo kayo ng YouTube, yan. Siya na po yung nagtuturo sa akin, si Cherilyn Dimesa. Kanyang YouTube channel po ay Chuchay Dimesa, ayun po, sagutan po natin siya. Meron po siyang tanong sa akin, nung pinasok ko ang pagiging vlogger, minsan naisip kong subuko. Kasi iniisip ko na ang hirap ata. Oo, nung una parang ang hirap makuha yung 1,000 subscribers, pero lalo na nung binabawas na ulit yung subscribers, yung hindi ka makausat sa subscribers mo. Parang syempre parang naisip ko na parang magpapabaw ng video, parang ayaw ko na yata ayaw nito. Pero may mga kaibigan ako na nagpo-push akin, nandito na tayo na umpisa na natin kaya i-push natin, tuloy-tuloy na natin. Kaya naman din yung mga sakripisyo natin, yung effort. Yun nga, ayun. Minsan isip ko, pero tuloy-tuloy ko na kasi nandito na Maraming salamat sa tanong sa akin, Cherilyn Dimesa. Ayan, Chuchay Dimesa po ang kanyang YouTube channel. Supportahan po natin siya. Yan. Ayun lang naman po yung mga tanong. Shoutout ko na lang po lahat. Yung mga nandito, shoutout po sa iyo, Marlon Padilla Monteroso. Shoutout po sa mga kapatid ko, si Leanin, si Romel, si Rolando. Yan, at sa mga pinsan ko po, si Guada Buonggaling, si Ilona, Gian, Paradilla, Pampolme. Ayan, sana nabigkas na tama yung pilido mo. Yan, si Cherilyn Dimesa, shoutout sa'yo. Si Echo, si Joel Pangaliban Kabuhal, shoutout din sa'yo. Si Echo Arolia, shoutout din sa'yo bro. Maraming salamat sa pag-suporta mo sa akin, sa pag-share ng aking mga video. Maraming salamat. Ayan po, kay PJ Digala, kay Johan Prinsipe, maraming salamat po sa inyo sa suporta niyo sa akin. At maraming salamat din po sa aking team na lagi ko sa support sa aking YouTube channel. Maraming salamat po.
Ayun guys, naubos natin yung pansit. Hindi ko maubos yung pizza. Medyo busog na po. Maraming salamat po sa inyong lahat, guys. Ayun po guys, dito po natapos ang ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming po sa inyong salamat guys. Bye!